pusa ng ibon. Ang pusa at ibon. Bakit Kitty? Makain ka rin ba ng pagkain ng ibon? Ina birdie. Kulit naman kasi ni Moni. Ito na mga birdie. Tara na. Eat na kayo. Lapit na. Okay. Eat na. Oh, very good. Very good. Ikaw rin, halika na. Huwag mong kainin yung pusa. Good morning, guys. Ayan. I make some short video para sa mga dumidikit po dyan. Nang sa ganun, hindi kayo magpi-play ng mas napakahahabang video. Ayan, tara kayo dito sa aking paraiso.